Good morning mga karambuyers. So this is Rockster Clicks. Ayan, so nilawan muna natin tong isa sa ating mga ducklings kasi nga kahapon maulan. Nanghina yun, apak-apakan siya ng mga kapatid niya. So binalik ko muna siya dito sa loob ng bahay at inilawan kasi nga mahina siya. Kasi okay na, kumakain naman na siya. Ayan, mayroon pa. So ngayon susubukan natin siyang palabasin baka sakaling malakas na. Ayan, malakas na. So palabasin ulit natin siya para kasama yung mga kapatid niya. Okay. Ito na rin yung kasama niya kasi. Ayan. So ayan yung mga kapatid niya. Ang dudungis nila. Kailang isa medyo iba na ang balahibo. Pero halos silang lahat hindi pa. Dudungis. Madudungis sila. Okay. So sana okay siya. Testing natin. Magiging okay sila. Yan lang muna mga buyers.